nating kaupaya. Kumusta mga bisita? Enjoy lahat. Tayo nila, inom lang ng may dalimon. Pagsalit, ikurulit.
Namostrado kayo pag-interpretar sayaw nga minuto. Sunod nga sayaw! Hinamay sige. Ano naman ikaw iba sayaw? Oo, so bago sigayaw ni Mr. Lee. Sa
Okay. Tapos natin, SB member, Rico Icate, Secretary of Police in Marina, Christine Chicano Amante. Tapos naman, ma'am, ano yung pagsayawan ang nudo? Okay, sige. Tapos naman may pagsayaw ang alinudo. Okay. Oh,
ayaw ano. Malinaw salamat pagbibigto itong imong pakiduyo ng among krisyuhan dedikatong patron ng Barangay Masno. Sunod!
Sige.